Hello guys! Welcome to my vlog. So today po gagawa po ako ng kimchi in my own version. So simple lang po talagang gawin to, lalo na sa mga katulad ko na nagtitipid. So ayan, ito talaga yung bagay para sa mga nakapag-asawa ng Korean kasi nga para sa kanila is kimchi is life. Talagang hindi sila mabubuhay ng walang kimchi. So ayan, panoorin nyo po sa mga gusto pong manood. Ayan, and of course, don't forget mag-like and mag-subscribe. Thank you so much!
Lagay natin siya sa box para antayin na maglabas yung tubig niya. Medyo isubili yung babae. Nauna na si Appa kumain ng kimchi. Ay, yung kimchi niya. Hindi pa na-ref. Excited. How was the kimchi taste, Appa? Good? You like it? 감사합니다.